Test 1, 2, 3. Seconds ago, we were in darkness, and now we are under the light of the grace of Jesus. How good God is. Anatong tinalangga na obispo na Diocese ng Catarman, the Most Reverend Emmanuel Trance Dili, anatong tinalangga na obispo at Diocese ng Borongan, Most Reverend Crispin Vargas Dili, Monsignor Gaspar Valerite, anatong Vicar General, Father Fred Placa, Parish Priest, my dear brothers, my dear brother priests, nga mga kabuntuan ng pagtuo, maupinaga ng malipayo ng piyesta kaaton nga tanan. Gusto ko pasalamatan karong nga tanan, pinaati na akong Sino Obispo, Bishop Emmanuel Trance, and Father Fred Placa, for this opportunity to celebrate this Fiesta Mass with you. First time ko din halawang nga nakita ko manggod ano ka mga religiyoso ang katawhan dinhi to the extent na ang-proof ang iyong pagkaharani sa Diyos, you were able to produce 45 priests. Ang katapusan ng 45 yung papagagulik na utinahan last August. Padayon kita na mag-ampo nga ang Diyos, padayon mag-bendisyon na aton na tanan, especially area and vocations. Imagine, more than half of the population of the priests of the Diocese of Catarman comes from Lauang. Last year, natong mahal na Santo Papa Pope Francis, nagawa ka ato, hindi tatawag na the Synodal Church, na apa natong tema din natong kapistahan niya na we walk together, waray nag-uuna, waray nag-uurge, sama-sama, urupod kita na tanan. Nanghigod kita, namamahal kita, nag-aampo, namimilinghan kaurupon ang Diyos. In communion, in participation, and in mission. Now, hindi na atong pagkauro sa pagkaranakat, mga kautuan, may usa na gusto disturbuhon. Di rin niya gusto na magkauro sa kita. Di rin niya gusto na maginangkuay kita. Di rin niya gusto na magpinasayuay kita. Naghahatag yan disturbo haaton. Hinuman kini. Lucifer na ng mga demonyo. Maarang kita originally Lucifer na ng mga demonyo, they were the angels, the good angels. God created the angels basi serbihan niya, dayawon niya, and to minister to Him and His people. Kita nga tanan, ang balitaw nga kada sa aton may ada guardian angel. I hope you still believe that each one of us has a guardian angel. Guardian angels are not just for the kids, they are for us adults too. And I hope we still pray the prayer to the guardian angel. Angels of God, our guardians dear, to whom God's love commits us here. Ever this day be at my side, to lie on guard, to rule and guide. Maaram ang Diyos na magkakasala ang tao. And so, iyan imbisihan ng mga anghel, if they will continue to serve God and people, kung makasala na ang tao, remember kita nga makasasala, basura kita, mabaho kita. May basurahan ba dito yung mga balay na di nadudunod na ang mga gatas? Hindi ka mabaho. Multiply that 1,000,000 times forever, and that is who we are. Starting with Adam and Eve. So sarihan din ang mga anghel, will you continue to love and serve me in my Son, whom I will send to the earth as a man, God-man? Will you serve Him?
Nga ni kaduha sa ringan Dios, will you serve and love me in a woman who will become the mother of God and your queen, queen of heaven and earth, nganahan mga anghel, Lucifer, the brightest of all the angels, the most intelligent, right-hand angel of God, said, ano? Harani na ako sa Diyos, magiging Diyos na ako, and I will go down to the level of man to serve my God who will become man. And then, tigang ang tao, ang kamabaho ang tao, mahihimo nga nanay ko, ray na pagod, labaw haakon. And Lucifer said in his pride, non serviam. No, I will not serve. Michael in his humility, knowing he was a creature of God, hinhimula niya ang Diyos, said, Lord, I am your creature. I will serve you. Nga di na nagtigang ang kadubot, Lucifer di rin niya gustuhin sinudalitin. Gusto niya yung kasamo. Takay di rin man niya mapipirdi ang Diyos. Sa nakapitik, oray na Lucifer. Hinuan niya din pahimunta na niya kasina ng envy. Ikaw, ako, kita na tanahan. Kaya naman, pinalangga kita sa Diyos. Na maarang ni Lucifer na kung may nakalang na makukuha niya, madadala ang impyerno, magtutuo ang Diyos, masasakitan ng Diyos. Amo nga din aatake kita niya to bring us to hell with them. And that is why, my dear brothers and sisters, di na kikitaon tayo itong hulagway ni San Miguel Arcangel. May duduha kita na punto na pwede natin pamalandungan. Una, kung kikitaon natin ang imahe ni San Miguel, he is at battle with the devil, with Lucifer. Nakikitaway. And this is a reminder for us. Every day we wage a spiritual battle against Satan. Kada adlaw, aga kita hiningakira. To the extent na hipagripiyo, nagsiring, kung just for 10 seconds, pakikitaan kita ng Diyos ang mga espiritu nga aga atong palibot. Ang mananabo for 10 seconds, magsisisiro man bugos na kalibutan. Tungunhan mga demonyo nga naglulupad-lupad palibot na aton. Nangingita hinigayon, na tintaron kita, na gutumon kita, upod na iyan. We are in the midst of battle. Na nakakasubok ka daw haaton. Seemingly not aware of this. We go on with our lives, seemingly unaware that the spiritual battle goes on. Ano man ang role ni San Miguel Arcangel? Ang role ni San Miguel Arcangel para bulig haaton, our protector, our guide. He aids us, kinubuligan kita, hindi nga battle. In other words, kita, ito nakikitaway ng demonyo. Kita, in the name of Jesus who saved us, kita, ito nakikitastan ng demonyo. In the name of Jesus who loved us and who gave His breath to us, that we may do battle with the enemy, not already ourselves, but Jesus in us. Nalatulog kita kang San Pablo, anya sa ringa, surat ng mga taga-Galatia, it is no longer I that lives, Jesus is living in me. Yes, I still live my human life, but it is a life full of faith in the risen Lord. So the more faith we have in God, the more San Miguel is able to help us. The less faith we have in God, the less San Miguel is able to help us. God cannot help us when there is no faith in our hearts.
And so Saint Michael helps us in our battle in the name of Jesus. I remember my first exorcism, itong pag-close itong third eye. Itong third eye, nakakakita nga nito sa natawid mga visions, demonyo or Mama Mary, di rito automatic ay Mama Mary ito. Do not believe. 99% of these visions do not come from God. Nakakakita o nakakadungog itong mga tingog-tingog, nakakahato o kung ano ba, kadiri napapakian itong kanamaan. O nakakasimhot ng mga mabaho, kadiri naman nasisimhot ang kanamaan. Labot na rin ko. Natananaw itong makakasimhot. Nga naging extra sensitive. Ako na din yung balay, kaya feeling ko damo kami. This usually is open third eye. Itong third eye, maapri na namin, nakakasunod nila ang mga demonyo through these visions. And I remember my first case of usang teenager open third eye, may party nila karitual na kikitaon ang adik, ang mata ang bata, ang sisingon, ikukuman. In the name of Jesus, spirit of divination, third eye, get out of this person. Get out and go to the foot of the cross of Jesus. First time mapakita ko ang mata ang bata, na natutuklo tahapon for a second na nahadlok ako. But then I said to myself, I will continue doing this. Kaya makikita ang demonyo ha atong mata, diri mata ni Marvin, kundi mata ni Jesus. And that has become a consolation since then. We are loved. Jesus is in us. Do not be afraid of this battle. Ikaduha na pamalandong. Kung kikita ang ito imahin ni San Miguel, nakikitaway kang Lucifer. Hinuwa yung pagkita ito nagdadao. Si Lucifer o si San Miguel? Si San Miguel, nagdaw na si Lucifer. Pero di na. Nananumduman ko sa istorya ng mga bata, usa taas, usa bubo, nag-away nila, nagsuntukay. And then kay kabubo man usa, siyempre, nabirdiya, natumba niya, ginkabayuan niya, ginsuntok-suntok niya, namagaan niya mga mata, namula, naduguan niya irong. And then after 2 minutes, gibulag nila ang mga tao. Ang bata, pagtindog niya, ato bahon dayon niya ang taas, aniya kaaway ng sumiring. Ano daw? Maato ka pa? Maato ka pa? As if he won the fight. This is the attitude of Satan. Ang iya deception amo nga nagdadaw niya. He is telling the world he has won over God. Ayaw kita pauwag buhay ito. Jesus is the victor, and the image of Saint Michael is an image of victory and faith for us who believes, for us who loves God, for us who is intimate with Jesus. That is a picture of victory. What more can we ask? Ano man ito timangilhan na natuo kitahan buwa ni Satanas, ay Satanas ito nagdadao, nga eventually napipirdi kita ang spiritual battle. Ang tikang man amo ini, sala ka atong kinabuhi. Nagtitigad mo ang sala. We become addicted to sin. Makakita ngayon kung sana sala, kung diri kita careful, kung diri nakukumpisal. Nakakanamin iba na sala. Envy, for example. Envy, may maawa kita ng atong neighbor. It will makakanamin bad thoughts, bad intentions, anger. Then mga plano nga, papatutong-tutong irang balay. Nakapalit rin 21 inches na television, 20 inches na akon, papatuon ko ito niya nagabi. And then, gituhan mo, gipatuan patay.
Kadamo nga sala na nanaktikan sa mga sala when we are not careful. And this is an indication that we believe in the lies of Satan. Nagtitikan na mo ang bisyo atong kinabuhi. Never mind if we go to church every Sunday. Never mind if we pray the rosary every day. Pero ang bisyo, ang sanaan na gihapon, that is a sign na natuo kita ang buhat ni taning. The moment we doubt God, nagdududa kita niyang ugma. Ang so ang kaliwala ang pagduda, gusto natin na makasiguro, kaya kita nadalagan. Ginbabayaan ta ang tutuhan simbahan na mga practices ang simbahan. Kaya kita nadalagan, has superstitious beliefs and occult practices. Superstitious belief, itaan na po. Kadamo ng atong superstitious belief, hain nakapalibot. Has 7 sacraments. Maaari kita ang 7 na sakramento, daluyan ang grasya. Kinhahatag na Jesus ang iyang kalugaringon ang aton, 7 na 7 sacraments, labi na ang banal na misa. Pero nakapalibot nila ang superstitious belief. Example, bunya. Pagkahuman ng bunya, magdadaglagan ang mga ginikanan, kukusan bata, pagawas sa simbahan, mag-uunahay. Kaya una ka makagawas, swerte ng bata. Kaya mo Jesus ang bunya, diba? Jesus is enough swerte. Ang ginawa natin swerte. Kaya naman nangingita pa kang seremonyas, gawas ang seremonyas ang bunya. Kasal. Ayaw pag-isulot ang wedding gown days before ang kasal. Kay walay swerte. Ang mga nananago pag-abot ng wedding day, bukod ka po pa yung wedding gown, bagay suman ang babae. Or lumak ka upay, bagay nagsulot na yung blaster. Di ako maaral kung dinubuhat din may kapapractice na during the wedding ceremony, babae, tamak-tamaki ang diilhan lalaki. Baka si ma-under mo. May dakogin pakianhan, gibuhat mo ito, sister. Ubi siya, pintamang-tamakan mo. Ano mamutos na under mo? Ay, waray, katigan ulo. Di rin namin napulig ha balay. Kung may patay, ayaw kita panilhig. Kaya anong lola? Basta maramot ito. Anything that cannot be explained belongs to the enemy. Because when Jesus came, everything is explained, understandable. God is simple. So, ano ito na mga patutuo natin, nakapalibot ng mga sakramento, kaya naman, gustuhan demonyo nga karawaton ng sakramento, maibanan ang fullness ang grasya ang sakramento, tungod ang mga patuo-tuo. Occult practices. Panangitan, paduko hapanay, baguan balay, bago magtawagin pare, may seremonya sin paduko, mag-iihaw ng baboy, igwiwisik ang dugo, kabukros nga balay, and then ang kami kakaungon, padugo. Kang kanay seremonya sito, tapos nananaw pa yung mga espiritu. Hino man itong espiritu nga kapala, Diyos, tiri, kahaway ka ito. Padugo. Kung may naman padugo sa simbahan, waray ba ang santos na misa? Ang ginahalan, ang lawas o dugo ni Kristo, ang dugo nga nakakatalwas, ang lawas na nakakatalwas. Diri ang duguhan baboy, nga nag-iyak lawas with all the orasyon. Kaya kung ako naman lang ito, kung tinuod ito, ako mismo bilang obispo nga ng mga kapatian, mabigay mo hindi ka orasyon. But no, pirahaton din ito may anting-anting. May habak. Pira. And then, mediumship. Gusto ko kung takong hilulong na namatay na kumain niya libutan ang kayamanan na para akon.
mapunta kita sa naputo, kuy mapunta ko mo lolo, na magpapasanib, ako ang imo lolo. How sure are we, lolo ako? Nasa ng Diyos sa Biblia, nasisina ako kung iyong bintana, hawakan mga patay. And then, kung nakakaluyo ng baryo, may ganito nagyayakan, Santo Niño, sumulo ng tao. Ako, Senyor, Santo Niño, naadalakan kita dito. Nagpapahiling. Dear brothers and sisters, these are the deceptions of Satan. I wish we have to be aware. Hay mga kita madalagan kunta na dihasimbahan ang iyang teachings, ang iyang practices, ang mga sakramento ilabihan. These suffice. These are enough for our salvation. Ano na importante na pamalandungan kayo. You know, nag-celebrate kita last year ang 500 years of Christianity. Nang isa ka pakiana, 500 years na kita nga Katoliko. But why is it the Philippines is still steeped in corruption, graft and corruption? Pero mga Katoliko kita. Kaya naman nakakagugod yapon yung ating nasod. Anyan yung Katoliko kita. There are many answers. And yet one answer is this. It may be because napapalibutan kita ng mga superstitious belief and occult practices na ako ito nakakabalaong paghatag ng Diyos ang fullness sa iya grasya para na aton. Baka kita bata na nakaungin candy, ipakianong kita nanay, marasa ito yung candy, mga candy na ginhatag ko, oo nanay, marasa. Ano man kakaunong ko usap? Kita nanay, gindiritso pagkaon ng bata ang candy, waray tanggal ang wrapper. Baka sugat-sugat na namin pagkakatoliko. We believe in Jesus, pero waray matanggal ang wrapper, ang mga superstitious belief, and we have not fully tasted the fullness of God's love for us. As we go through this synodality, walking together, I would like to propose, let synodality begin in the family. Di ang pagkausap, walking together, listening to each other, and purification of faith. Ang mga gipanyakan natin, maktikang na pamilya. Parents have the power to bless their children. Kung ano man yung mga parents, na ipapasa ito na lahat niya mga anak. I remember one time, sa kabata, sa kapamilya ng kaginaapon, kaya ira 6 years old daughter, open ang third eye, nakakabati ang mga masakit na pulong, nakakamaharadlo. And so the parents came to me with the child. In-interview pa ang ginikanan, then tumod kayo mga occult practices gihapon, nangumpisa dirat. After the confession, renouncement. After renouncement, pray over. Kahuman ang wife, sumunod ang tatay. Kaya kahuman ang tatay, isusunod mag-pray over ang bata. Pero miracle or miracles, patahuman na ang tatay ng session, ipag-awas na kami ang chapel. Ang iya anak ng babae, dumanagan na iya, malipayon. Ang siring niya, tatay, tatay, uan anak. Siring ang bata, tatay, waray na hirap. Hino nga hirap? Ano babatian ko, waray na? Kung managyo na hirap, waray na kung may nababatian. After the confession of the parents, the girl was healed right there and then. No need for me to do the prayer over. See, parents, you have the power and authority from Jesus to bless the whole household. And let this comes from Jesus. From your faith in Him. Magtikang kita ang pamilya. So that kita ang pamilya, the whole church and society may be continually cleansed of sin. Nang panayon kita natin paglakakon, kaupo ni Jesus, kaupo ni San Miguel Arcangel, nang diri naman kita madisturbo in aton pagkasimbahan.
Brothers and sisters, let us be brave. Maging maisugon unta kita. To be able to live out our faith. Ayaw kita kahadlo. Ipakita na nagdaog na kita with this image of Saint Michael reminding us, we are already victorious. Do not be afraid to love. Do not be afraid to forgive. Do not be afraid to throw sin away. Do not be afraid to go to confession. Do not be afraid to purify our faith. We are already victorious. Ipadayon ta sa Dios kini nga grasya na iyan natin ka ng maghatag kaadon ng padayon ta kita bendisyonan adlaw-adlaw as we continue to journey on this synodality that the church is calling us. We are loved. We are already victorious.